Mugrit lang may happy birthday ni Kyomi'S! Happy birthday! From Aurora, PLU. Granduha, o, Dara, o. Sir Nen! Happy birthday, Kyomi'S. Happy birthday! Oo nga po, di ko na. Happy birthday! Smile! Bing bing! 3, 2, 1, smile! Alright, Bing! Right! Ano yun naman? Ay, sus! Right! 1, 2, 3, smile! Smile! Salawan, managoy! Sige na. Daddy Martin gihapon. Oo, kudugoy. Ang towel. What's this, baby?
Morning mo niya, Open Bet. siya. Bet niya. Wow. Open Last by... na last. Last. Pakita. Ano, thank you. Bing. Si thank you, oh. Thank you. Thank you. Ba? This one, oh. What's this? Nalilingaw. Hala, saan naman nag- Ba, nagigan na. Ato ng gading, gading, gading. Maliwalang gawon. Lumas na to. Wala na kasuka. This, this one. Wala pa ni pangalan. Ano ma? Wala. Ito ma-video. Daddy. And Daddy, Sincere, Elia, and Mommy, Tata. Lalagis lang ko yung winner, ma'am. Wow. Thank you. Dili ba karang wala kita lang ko yung winner gabi. Wow, bebe. Ha? This one too, unicorn din. The bag. Oh, no. Oh, kikay. Sakto lagi ko ang ala. Thank you. Thank you. Bing. Ano? Saan ang gusto ko na? Okay. Namundag ang aking hiwaya. Namundag sa iyong pagbiya. Wala kay kaluy ako mag-ibutihan. Wala kay kaluy ako patay na ang upaw na galit sa mudyakan. Kanak wala na'y pilit sukat ka na buti ka na ako pilit sa aking dughan sa ilong ng ako'y nalaman nang ako'y matapos na lang puno sa hudyakan patay ng pagbating na lunsan sa mga lukan. Kanak wala na'y dilim, hindi na pugi. Sukat kang nagputi ka na akong pinili. Sa aking dukhan sa hilok ng andoy na naman. Nang andoy matapos na Yes, ito, ara. Ara. Diba, ara.
if I said that you love me, but that'll last whenever it's cold outside. Like when you walked out my life, when you walked out my life. You like this every time. All these reasons feel like